90.3 Energy FM. Pag ako magsabing radyo, sabihin mo, Energy, masam sabihin. Oras natin ngayon. Hey, check your time pieces. We got 20 minutes past the hour, 9 o'clock on a TGI Tuesday. And of course, malamig-lamig pa rin po ang araw po ng Martes, mga kaibigan. Just in case you forgot, it's already February, the month of hearts, ika nga nila. And it's Tuesday, and you know, if you're planning to traverse Dagupan City, of course, I'd like to inform you that ang coding po ngayon sa Dagupan is 3 and 4. Welcome to another edition ng programang Coffee Break. Later on, magkakape po tayo at alamin natin mga kaibigan ang mga maiinit na impormasyon na atin pong dapat malaman sa ating Coffee Break. So ano nga ho ba yung mga maiinit na enhancers sa programa natin? Here we go! Vaccine czar Carlito Galvez Jr. pinagmalaki na 108 million doses ng bakuna para sa Pilipinas. 20 pesos. At eto pa mga kaibigan ha, tobacco curing ban sa may San Manuel, pinangunahan ni Pangulo Amigdad Governor Pogi Amado Espino. At siyempre mga kaibigan na mainit na usapin. Pagdating po sa Private Motor Vehicle Inspection System, hihimay-himayin natin mamaya. At isa ho sa staff ng Billy PMVIC Dagupan ang ating makakapanayam. Lahat ng yan nandito po sa nangungunang programa from 9 a.m. to 11 a.m. This is Coffee Break. We are heard coast to coast and globally sa ating Energy FM Dagupan FB page. And yours truly, mga pangga, walang iba. Talaga namang mas masarap kasama kaysa sa inyong mga asawa. Ito po si Jay Oriles. Straight till 11. Let's move on. At atin pong malaman lahat ng mga ating information sa ating mga enhancers ang programang Coffee Break sa pagpapatuloy po ng ating programa. Nobody does it better. 90.3 Energy FM. Pag ako magsabing radyo, sabihin mo Energy, masamsamin. Pangga, oras natin ngayon, we got 25 minutes past the hour of 9 o'clock. First hour get-together parang po ng ating programang Coffee Break. And at this juncture, isa ho sa mga ating pong, ako po I guess I really have to jump immediately because we have somebody on the other line for us to talk about ito pong mainit na usapin regarding nga po sa Private Motor Vehicle Inspection System na ating pong ihimayin. Alam niyo po mga kaibigan, makalipas po mga ilang araw, ay mga text messages tayo natanggap, maging tawag hinggil sa kanilang pagkabigla sa panibagong proseso ng registration ng ating mga sasakyan. Medyo kulang lang siguro sa tinatawag nating information drive ang pamunuan ng LTO, Land Transformation Office, na bigla na lamang sumbulat sa mga may-ari ng mga sasakyan, mga motorista, dahil sa abalang naranasan daw nila na pinost nila sa social media, ay mga ibang panawagan na i-boycott pa nga ito manong para hindi matuloy. Pero nagkaroon po ng plano ang noise barrage para dito na hindi po pinagbigyan po ng ating mahal na Mayor Mark Brian Lim. For some possible reasons, isa ho sa mga nagkaroon nga dito ng issue at hindi lang po yan mga kaibigan, marami hong mga nagtitext sa atin. So ating himay-himayin natin either sa initial po kasi or renewal, kailangan talagang dumaan sa bagong inspection na ito. If you may recall, dadahan muna ang isang sasakyan, yung original po mga kapangga. Pupunta ka, dala mo ang sasakyan mo sa LTO. From there, dala mo yung ORCR mo, sasakyan mo, and then you immediately have an inspection. At the same time, kailangan mo rin din tinatawag nating emission testing. After the emission testing, ayan, i-check na po ng inspector yung sasakyan, and then you will pay. Ganun po kabilis yun. Dadalhin mo ang iyong sasakyan or inspection sa LTO inspection, magpapa-smoke test ka, emission testing o yung areas na tinatawag natin PETC. And then titignan nga yung sasakyan mo. Originally, they do it through what you call takiling system. When you say takiling system in Pangasinan, before forget mga kaibigan, there's also a stencil thing, no? Ini-stencil po yung mga sasakyan ninyo to check yung mga numbers doon sa body number and engine number. Alright, yung headlights nyo, yung mga blinkers ninyo, i-check yan. Yung mga early warning devices, usually dalawa po yan, yung red saka orange. May bagong pamamaraan ng inspeksyon na ngayon ay kailangan ng daanan bago kayo makapag-register ng inyong mga motor vehicle. Yung mga sasakyan nyo. Ito yung tinatawag nila na Motor Vehicle Inspection System or MVIS. Isa pa itong privately owned facility kung saan ito po ay masasabi nating mas advanced sa pamamaraan ng sistema upang i-check ang inyong mga vehicles or status ng ating mga sasakyan
Kung bakit po sinabi nating mas advanced ito, dahil halos computerized na po sila. For light vehicle motors, cars, SUV, dito ho sa Dagupan yan. Now, for yung mga sasakyan naman po like trucks, dyan ho sa may Lingayen yan. Sa loob po ng PMVIC, may mga lanes for motorcycles. At the same time, lanes also for light vehicles. Ano yung light vehicles? These are the jeepneys, SUVs, sa ano naman po, meron din sa motor. Pero ito po yung mga stages na kailangan yung daanan. Visual is for light vehicles. Okay, visual inspection, up and below. Okay? Second is alignment. Merong suspension din dyan. Brake and speedometer testing. Third, the headlight, sound level at emission test. That is for the light vehicles. Pagdating naman po sa motorcycles, meron ho tayong tinatawag na visual, emission sa headlight test. Dalawa lang ho doon madalas sa motor. Second is the brake test, speedometer test, and sound level. Now, babilayin ko lang to ha. Ito lang po kasi yung mga information sa akin po nakalap. After i-check yan, there will be a certificate of motor vehicle inspection system na compliance sa binibigay. Kung hindi ho kayo nakapasa, meron silang bibigay sa inyo na MVIR report, which is inspection report. Yun po yung ibibigay sa inyo. Ngayon po, ang presyo, medyo pinag-uusapan nila sa light vehicles po, especially the jeeps and SUV, ang kailangan bayaran dyan is 1,800. Okay, sa motorcycle naman is 600. Ngayon, kung bagsak po kayo dyan, mga kapangga, kalahati nun, kailangan nyo ng bayaran. That's of course, kailangan nyo ipaayos yan for re-inspection. So this time mga kaibigan, para ho tayo magkaroon pa ng mas malinaw na picture kung ano po yung nangyayari dyan sa loob ng tinatawag nating PMVIC. We have Billy PMVIC Dagupan staff. So atin po silang kakapanayamin ngayon. Good morning, ma'am. Hello? Check lang po natin kung nandun pa sa kabilang linya si ma'am. Hello, ma'am. And I don't think na nasa... I-try nating tawagan ulit si ma'am, okay? Para maipasok natin sa ating live. Para magkaroon tayo ng kalinawan, ano? So, going back... Ayan, meron na tayong audio, no? So, yun po, no? Sa... No, sorry po, nawala. It's okay, ma'am. It's okay, ma'am. Again, I don't want to mention the name, but just call ang ating pong interview ngayon sa isa pong staff na lang ng Billy PMVIC Dagupan. Good morning po, ma'am. Good morning, sir. Yes, you're live po sa 90.3 Energy FM Dagupan, and also we are heard globally at the same time po sa atin pong FB page ng Energy FM Dagupan. Ma'am, first question, alam naman po natin, marami nagtatanong sa akin before po, yung purpose naman po ng PMVIC, alright, na pagkakaroon nito ngayon sa Dagupan City. And hindi lang po, I believe na ang PMVIC, target po nito magkaroon sa buong bansa is 138 no, na stations. Yes po. Yes, yan po yung target ninyo na magkaroon Yes, po. Bakit po sa tingin natin, mukhang nabigla po yung mga kapangga natin, yung mga listeners natin na meron po palang ganitong instruction ang DOTR? Okay, first po, ang isang PMVIC, ang isang PMVIC center, bago po ito matayo, ang isa pong private owner needs to undergo public bidding. Dumadaan po kami sa public bidding. Okay. And then, after po niyan, ina-accredit po kami based on yung compliance namin dun sa bidding. Documents, area, ganyan. And then, there's also a bidding for all the equipment. Okay. Inspection equipment. Hiwalay po yun na grupo at yun po ang magiging authorized provider naming mga center owners. Okay. Ng mga center owners. Ngayon, this happened nagkaroon po kami ng isang conditional provisional certificate 2019 pa po. August 2019. Yes, So magmula po noon, tinayo na po ito, lahat po ng investment ng may-ari, linatag na po dito. Yung information dissemination po, I think, will have to be DOTR and LTO. Private po kami. Yes. We are not allowed to do that unless we have already a certificate to operate and a GAOR. That means these things
are already there. It's all in the news. When I read Google, it's also there. And the main purpose is really roadworthiness of the vehicle. I totally agree with you po. I totally agree with the word na binanggit ninyo na roadworthiness. Yes, that's very nice po. Yes po. And then the information po, I think both the government and us, the PMVIC centers, we have already been posting this through social media. We have already exhausted our efforts to share this with our friends, within the community and all. So, that's all. That's it. Yes, ma'am. Anyways, let's go naman po dito sa pamamaraan po. Gusto natin kung ma-disseminate po. We're so thankful for giving us this time na makapag-inform po sa mga tagapakinig po ng Energy FM. Ano nga ba yung proseso na ginagawa ho dito sa PMVIC Dagupan? Pagdating po nila, kasi po the usual, if I may recall po ma'am, dalhin ko yung sasakyan ko. Pupunta ako ng LTO. Dala ko yung ORCR ko. And then they will immediately ask me. Pupunta po muna kayo ng emission. Tama po? Yes. I'll go to... Ipapa-emission po. Pagka po pa-emission, stencil. Yes, stencil. Meron pa po nagbebenta ng insurance dyan. Correct. That's the very... Pupunta sa LTO. Tama po. That's the old way. That's the old way. And they go to... Hindi nyo po dala yung sasakyan nyo. Yes, whether they like it or not, they have to undergo the said process. Tama po ako yun. Unless, alam niyo naman po ang mga Pilipino, mahilig po sa tinatawag natin shortcut. For lack of better term, may fixers. For lack of better term, mahilig mangutos. At hindi ho sila yung pupunta doon para paasikaso yung sasakyan nila na hindi nila naasikaso kung tama ba yung gastos na ginagawa nila. Mind you, ladies and gentlemen, ito po yung proseso. Halos kung titignan nyo po itong ginagawa ngayon ng PMVIC, it's almost the same. It's just that nag-level up po sila dahil mas naging computerized po sila, mas naging accurate. Tama po ako doon, ma'am? Yes po, sir. Oh, yeah. Yes, ma'am. Please tell us. Pagdating ko doon, dala kong sasakyan ko, this is a new place for others, especially so. Pupunta kami dyan sa may Mayombo District, Dagupan City. It is actually a mall owned by the BHF, something like that. Doon ho sa loob. Tama po. Opo. Dulo po. Ganito po. Pagdating ko po doon, saan po ako didiretso? Meron po ba akong dapat step number 1? Meron po nakalagay doon dito po? Yes po. Ang una po yung gagawin ay idiretso nyo po muna ang mga sasakyan nyo sa parking area. This way po, wala po tayong traffic dito sa paligid. Alam niyo naman po, pag bawal po kaming mag-cause ng traffic. Ano exactly. Po? The reason why hindi po kami pumesto sa main road. Opo. Okay. Ngayon, from the parking area, you need to go po to the encoding area. Encoding area. All right. We have to take note of that, mga kaibigan. Yes, ma'am. Thank you po. Go. Please proceed. That's the first step. Okay. That's the first step. Okay. Encoding. So your car needs, the details of your car needs to be encoded on our system. Okay. Okay. And then after the encoding, you need to proceed to cashier. Okay, cashier. For the payment. Okay? Immediately, ma'am? Immediately, ha? Yes po. Ang ipipresent nyo lang po sa encoding is a clear copy of your ORCR. Clear copy of your ORCR. Okay po, noted po. Document part. Okay. And then after that, you proceed to cashier for the payment. Okay. Payment, meaning naka-encode na sa system namin, makukuha na yun sa aming cashier. And then, before po kasi isampa sa inspection ang inyong machine, kailangan ko nagbayad muna sa cashier for the inspection ticket. Okay. Okay po. So, sa LV, which is the light vehicle, it's 1,500 plus VAT. Okay. So, that's 1,680 lang po kami. Yan po 1,880, yan po yung previous pricing nila. Nagbaba na po ng memorandum circular. Ang standard pricing po is 1,500 plus VAT, so that 1,680 po.
Nakapost po yan doon sa aming cashier at nandun din po ang memorandum circular. Thank you very much. Sige po. Okay. Okay. That's light vehicle. Light and vehicles. then for the TC, which is the tricycle, kasi dito rin po sila nagpapa-inspection. Ang tricycle po, hindi po dahil for hire siya, dito rin po kasi siya nakarehistro sa district ng LTO sa Dagupan. Okay. So tinatanggap din po dito for inspection ang TC, the 3 wheels, which is the tricycle. Yes, ma'am. Okay po. Ang bayad po ng tricycle at ang 2 wheels, which is motorcycle, ay 600 plus VAT, that's 672. Okay. Exact. 672. All right, noted po. Okay. Okay po. So, once po pumasok ang inyong vehicle, ang una pong dadaanan niyang stage ay stage 1, Okay. which is vehicle identification. Okay. Sa vehicle identification po, doon po pumapasok yung vehicle nyo versus yung nasa dokumento nyong ORCR. Yes, okay. So, vehicle nyo versus, so ibig sabihin, ito po yung stencil na tinatawag. Okay, yes, So, kung ano po yung engine, yan po. Body number. Sa amin po, gumagamit po kami ng microscopic camera Okay. to identify. Nakikita po sa computer yon doon sa aming booth. Oo. Okay? Ngayon, ang susunod pong parte is, doon po, pass or fail po kayo kasi vehicle identification po yun. Pag hindi po tugma yun, fail na po kayo doon. Tama po. Okay. So, sa susunod po na stage is physical, visual check. Okay. So, ito na yung tinatawag nating visual inspection. Visual inspection. That's Alright. stage 2. So sa stage 2 po nun, ang gagawin po ay lahat ng overcarriage. So Overcarriage. Okay. Meaning ang inyong seatbelt, Okay. ang inyong window, ang lahat po. Windows po, door, ganyan. Kung alin po yung kasama doon sa checklister namin ng isang parte ng sasakyan, chine-check po yun lahat. Okay. Okay po? So, detalyado po yan sa loob at labas. Undercarriage at above carriage. May Yes. pumupunta po sa ilalim. Yes. Sa ilalim naman po, nakikita namin kung may leak Yan. or may Okay. butas ang mga pang-ilalim. Okay? So, meron po yung checklist na dinadaanan. Okay? Yung stage 3 po, ito po yung highly computerized po. Okay. Lahat po sa computer na po. Okay. Dito po, dumadaan yung brake test. Brake test. Okay. Opo. Sleep test. Okay. Leak test. Okay. Opo, lahat po. Okay. Dito po, pinapaandar at nire-revolusyon yung sasakyan nyo at biglang binibrake. Chine-check Okay. po yung brake niya. Okay. May 4 po na brake test na dinadaanan. Hindi ko na po i-enumerate. Okay? Sige po. Okay po. And then, yung last part po would be the emission, Okay. the sonometer, which is the sound, Okay. and the light po, which Yes. is yung ilaw nyo, harap at likod. Okay. All fully computerized po yan. Kung dumadaan po kayo sa mga kasa, ganun-ganun din po ang chine-check namin. Yes. Okay. Pag bibili po kayo ng sasakyan, yun po ang Standard. By the way po, ang machine namin, ang inspection machine namin is Actia equipment. Come again, can you please reiterate the kind of machine po? Our inspection machine is Actia, ACTIA, equipment. TIA. Okay. Actia. Okay. Noted. Yes. Okay. That's for the inspection machine. Okay. So, wala po kaming pwedeng galawin doon. Naka-fully calibrated po yun. Kung ano po yung standard na binaba ng LTO, ganun po ang pagkakakalibrate nila. Okay. So, yaan naman po. At pagkatapos po ng testing ng inyong sasakyan, pupunta na po kayo sa receiving area. Doon po, ipipresent nyo ang inyong customer ticket claim at ibibigay na po sa inyo ang inyong result. Okay. After po ibigay sa inyo ang inyong result, this is fully automated. So, the same result goes to LTO po. Okay. Okay. And then, pupunta na po kayo sa LTO to have your car registered. Yes. So, lahat po yon kita po, real time po kami with LTO.
Okay. So yun na po yun sa kotse. Ngayon naman po yung sa motor at tricycle, stage 1 and stage 2 lang po kasi wala naman po silang masyadong computerized. So stage 1 po is the vehicle, the visual inspection. Visual and vehicle identification din po. And then all the phenometer, emission, sound, yung busina and ilaw. Okay. And then inspection report po and then punta na po sa LTO. Ganun lang po. Yun lang po. Okay. My question right now. My question right now, ma'am, if 'di ba after po ninyong mabigay po itong ma-inspection, sabihin na natin pong bumagsak po. Merong bumagsak. Yes po. Nagbayad na po siya kaagad dun sa sinasabi po nating second step rather, to pay at the cashier. So depende po yan. Pag light vehicle, it's 1,680. Yung tricycle naman, as you have mentioned a while ago, is 672. What if bumagsak po ako? Ang information na nakuha ko is half of that will be paid. Yes po, correct po. Re-inspection fee po ang tawag dyan. So, okay. Right now po, dito po sa Dagupan, ang re-inspection fee po namin ay free pa rin po. Free. Free? Wala po kayong babayaran. That's a good news. Okay. Hanggang kailan po? Yun ang tanong natin ngayon. The management has decided to offer it for free in the meantime while we are educating the people. Correct. That's very nice. Okay. Yes. Until March. Until March, we will have to check if we can prolong. We are studying the tawag dito, yung turnaround nung mga results. Yes, oo. Okay. Kasi bukod po doon, hindi naman po dahil bumagsak ay kailangan po namin kumita at para mag-reinspect kayo. Hindi po yun. Dahil bumagsak po, ang pakay po namin ay mag-comply kayo doon sa resulta. Okay? So, yun po ang pakay namin. Gaya the owners and the stakeholders decided that we offer this for free for educating the people and to ensure na talagang ipapagawa nila yung sasakyan. Hindi po yan yung pagkababa ng sasakyan dito, iaakyat ulit. And then, pass na. Hindi po. Dadaan din po niya yung the whole stage at magbabayad po siya ng kalahati. Kukonsumo po kami ng the whole electricity and utilities and cost pero kalahati na po. Ma'am, I'm very thankful that you are here right now talking with me and disseminating the information. So this is a good news to all our listeners, especially yung mga owners po ng mga sasakyan. Again, they are not charging another fee until March 2021. Yes po. Okay. Yes po. Ma'am, ang question ko po in relation to this, kung sakali man po, ito po kasi ito yung mga tinatanong sa akin po, which is better? For me to go directly muna sa sa inyo pong office diyan po sa PMVIC Bili PMVIC Dagupan para ho makita pa o you would highly recommend ipa-check na muna ang mga sasakyan bago po pumunta diyan sa inyo pong shop po? Kami po nag-educate po kami, nasa customer lounge kami. Okay po. Sinasabi na po namin sa mga tao, maski po sa pila ng encoding pa lang po, na ipa-condition na po muna nila yung kanilang mga sasakyan. Okay. In fact po, sir, the first 8 days of our operation, we offered the whole package for free. Inspection, re-inspection. May dumaan po sa amin, 6 na re-inspection po ang ginawa niya. Okay. Okay. Bumunta po siya ng kasa, bumalik sa amin, pumunta ng kasa. Ito po mga kaibigan ay medyo alam ko mabigat po doon sa aming customer dahil nalibre po namin sila sa inspection pero may nakitang mali at ibinabalik po sa kasa at hindi po yun libre pag sa kasa. Exactly. May fee po yun. Po na expense yun sa customer. So ang panawagan po namin sa lahat, bago po sila makyat dito at magbayad ng 1,680, ipakondisyon na po nila ang sasakyan nila. Alam po ng mga mekaniko ang standard dyan sa pagkukondisyon. Ilaw po, ang early warning device po, napaka-importante, kasama po sa checklist yan. Yes, ma'am. So
So, very true. Ilagay na po nila sa likod ng sasakyan nila. Okay. So, ini-educate po namin, nakapila pa lang po, sinasabi na po. Sa Facebook page po namin, nakalagay na po lahat ng listahan ng mga dapat gawa sa sasakyan nila bago nila isampa sa amin. Ma'am, in the event ng isa pong nagpa-inspect ng kanyang vehicle ay sabi natin nag-fail kasi meron naman ho kayong binibigay na inspection report, di po ba? This is also possible for the said vehicle owner to show just in case nahuli po siya ng LTO. Meron ho itong grace period na tinatawag, if I'm correct. Okay po. Sa between us and LTO po, kahapon po, sa Lingayen, I got a news po. Kasi Lingayen po and Dagupan po yung gaor namin. So, ang mga sasakyan po galing Lingayen at galing Dagupan, yun po ang tinatanggap dito sa center namin. Okay. Di pa lang po kami nabababaan ng gaor for San Carlos, pero wala pa pong formal memorandum circular na bumaba sa amin. So, kahapon po, off the record, in-announce sa amin na winave ang penalty ng vehicle ending 1. Okay. Just for us to for the people to catch up. Yeah. And then, dahil po sa transition ng system between us and LTO. Okay. So, isa po yun sa naging magandang balita na coming from LTO po. Okay. Although hindi pa po bumababa ang memorandum circular. So, nakalibre na po yung mga ending 1 last week, tapos hindi pa po sila mape-penalize. While we are waiting for our system to be interconnected. So, I also got a news from our friends and our counterparts in LTO Dagupan, kay Ma'am Dumo, na might be that within the week, kanila po ay LTMS ready na, magiging interconnected na po kami sila. Within the week. Ang sinabi po ay Wednesday, hindi lang po namin natitest pa. Baka po bukas magti-test run po kami. Yes, ma'am. Thank you for that information. So, any updates po regarding the interconnectivity between us and the LTO? Kasi doon po nag-iinit yung ulo ng mga tao na pabalik-balik sila. Any updates po for that? Meron po kaming tinatawag na text blasting. Lahat po ng pumapasok sa amin, kinukuha na po namin ang numero, nagti-text blast po kami sa kanila kung okay na po tanggapin sa LTO ang aming resulta. Okay, ma'am. Actually, ma'am, in relation to what you have said, isa ho yan sa mga dapat ko sanang itanong sa inyo. Because, this program has been also a medium in sending information and the same time, para ho may parating sa mga kinaukulan yung mga hinaing na mga tao na namumroblema. Isa-isa po namin silang kinakausap dito. Yes, ma'am. Para rin po maintindihan nila. Lahat po kami ay nagsisimula at lahat po kami ay nag-a-undergo nitong tinatawag naming transition pains or birth pains dito po sa bagong programa na ito. And we wanted to inform the people, the public itself, mga kapangga, that this is a project, it is a national project. The regions are only complying. So kaya po meron ho itong, kaya sabi ko nga, we're so thankful dahil medium tayo. Gusto lang po nating ipaalam, this is roadworthiness. Safety ang pinag-uusapan natin. Ma-maintain lang po ninyo ang mga sasakyan nyo for everybody's safety. Alam niyo po mga kaibigan, mas magastos po kasi at the end of the day, ang magbe-benefit din ito yung mga car owners at mga kapamilya natin. According to the Philippine Statistics Authority, mga kapangga, 34, this is an average, Filipino dies every day due to vehicular collision. At alam niyo ba mga kapangga, the cost ng car accident po is 2.5 million pesos. This amount goes to the medical expenses, moral damages, vehicular repair, if possible, especially among others. This is how important, mga kaibigan, na pinapacheck po natin yung mga sasakyan natin. Alam po natin kung bakit. Tayo po ang mga Pilipino, hindi naman natin alam lahat. Isa po ako dyan mga kaibigan, na hanggat kaya pa yung part ng sasakyan, pwede pang gamitin, ginagamit natin yun pala, kahit pa paano, hindi natin
masabi kung kailan ito puputok, kung kailan ito sasabog. Ito pong ginagawa po mga kapangga ng bagong proyekto ng gobyerno, lalo na ito with the help of mga PMVIC, napaka-importante pa rin mga kaibigan. So let's comply. So ma'am, Yes po. ma'am, do you have any other informations na gusto po ibigay sa lahat po ng mga tagapakinig natin? Paalala ko lang po ito po ay paraan, isa ho sa mga paraan para makapagrehistro kayo. Pag hindi kayo nakapagrehistro, alam niyo kung magkano babayaran? 10,000 pesos. Tama po tayo doon, ma'am. Correct. Sa LTO na po. Sa LTO na yan. Inspection center lang po kami. Yes, ma'am. I guess you also have to get words from our counterparts in LTO Dagupan and LTO Lingayen. Yes, ma'am. Ma'am. Inspection lang po kami. Yes, ma'am. Tanong... Any words po? In the past few days that we were operating, hindi naman po dahil modelo ang sasakyan nyo kaya kayo pumapasa or luma ang sasakyan kaya kayo bumabagsak. In this short time, meron po kaming mga sasakyan na nagdaan dito na 12 years, 13 years na sasakyan, naka-condition po at pumapasa po. Mas pumapasa po. Mas pumapasa compared to ang bagong sasakyan na ihinarabas at hindi na-maintain ng maayos na bumabagsak. So, hindi po siya dahil bago iaakyat namin dito or luma. Hindi na namin iaakyat dahil nakikita namin hindi na siya roadworthy. Hindi po. Papadaanin po namin siya dito para po malaman kung alin po yung mga dapat po niyang ipa-check at ipaayos. Ma'am, the people are our eyes and ears. Please enlighten also the management. Is the social distancing observed? Yes po. May mga Kami postings po sa social media na mga ganito, hindi po nasusunod social distancing. Naiintindihan ko po yan. May isang araw po na medyo nagkagulo dito at ako po mismo ang sumisigaw sa kanila na maghiwa-hiwalay naman po tayo. Hindi po ganun kadali ito. Alam po natin, gusto lahat mauuna. Lahat po ng papeles hanggat merong tao dito, lahat sila ini-inspect namin. Wala po kaming iniiwan. Okay. Lahat po ito ay hindi namin padadaanin ng isang araw na hindi sila matatapos. Tatapusin po namin sila ang mga proseso. So, yung social distancing po, bumili na po kami ng isang katutak na silya para yung pagkakaupo nila ay comfortable sila. Comfortable. Hindi ko po maintindihan sa mga tao kung ba't gusto pa rin po nilang magkakatabi sila. Meron po kaming customer lounge dito na nakaayos din ng naka-social distancing ang area. Okay. Hindi ko po alam kung bakit pumupunta pa rin po sila sa bangketa at dikit-dikit po sila doon. Okay. So, kahit po anong ulit namin sabihin na meron kaming customer lounge, doon po ay makikita nila kung nasaan na stage ang kanilang sasakyan dahil meron po yung TV doon. Dito pa rin po sila pumipwesto sa labas, dikit-dikit pa rin po. So, meron na po kaming marshals na umiikot. Okay. To always remind them. So you have solutions naman po for this. Yes po. Yes Ma'am, po. another follow-up question. Ma'am, the parking has a fee, sabi po sa atin. They are charging 40 pesos for mga cars and 20 pesos ata ho sa mga motor. Opo. Kami po ay just nagre-rent din po kami dito sa complex. Opo. Pero ang makikipag-usap po kami sa management din po ng DHF. Okay. Salamat po, ma'am. But we will finalize this siguro later. Magkakaroon na lang ng postings dito. Okay. Kasi kami rin po ay nagre-rent lang dito. Kami po mismo ay nagbabayad ng parking fee na fix pag naaparada po kami dito. Naku, kami po mismo. Magandang balita yan kung sakali pong maasikaso nyo yun, ma'am. Ano po? Yes, kasi alam naman po natin, it's pandemic. At tayo mga tao naman po, kahit papaano, gusto rin naman natin makabiyahe, makapunta ng maayos gamit ang ating mga sasakyan. Kung gagastos na naman ho kami ng parking fee, ako, dobling papasarin nyo pa yan. Pinag-uusapan po yan dito. Last na, ano na lang po, ma'am, wala ho ba tayong cut-off? Kanong oras po tayo nagsisimula? Para ho sa ganun, pag sakaling nakita na ho namin. Nagsisimula pa po kami
ang official start po is 7:30. Yes, ma'am. Nagpapapila na po kami sa cashier at sa encoding. Before po 8:00, may sumasampa na pong sasakyan. Okay. Naka-queue na po yung mga sasakyan. Okay. At wala po kaming, ang cut-off po namin sa cashier, hanggat may pumapasok po na magbabayad or magpapa-encode, tatanggapin pa po namin. Tapos hanggat meron pong naiiwan na ipoproseso po sa inspection, lahat po yun ini-inspect po namin. Ang official cut-off ng aming office is 7:30 to 5:30, but pag may pumasok po, amin pong ina-accommodate for now kasi dumaan po tayo sa hindi tayo nakapag-rehistro last year ng maayos. Oo, medyo marami-rami yan. Yes po. At kailangan pong tanggapin natin ngayon yung mga mamamayan na gustong magpa-rehistro at magpa-inspect muna. Thank you very much for accommodating Energy FM Dagupan and yours truly, Jay Oriles. Mom, I don't want to mention your name kasi napag-usapan natin kanina yan, but yes, I'm very thankful po for the you can make for clearing things, no? Apo. Surely, because I'll be there. Ang aking pong sasakyan is naka po ng March. Experience sa inspection. Yes, sir, dapat po dinala nyo na po dito yung inyong sasakyan para po maka-experience kayo at maka-ano kayo sa free re-inspection po namin. Will do po, ma'am. Will do. Okay. Salamat po sa paglilinaw po ng mga bagay-bagay pagdating po dito para ho at least yung mga tao natin disseminating the information, having the knowledge itself malinaw para ho ito kasi minsan po takot ho ang tao sa changes. Hangga't hindi ho natin alam yung nangyayari, wala ho tayong information that where yung pagiging inosente ng tao falls. So pag nalaman ninyo yan na ganito pala, it's better for you to listen, to read, and be informed. Yes, ma'am. Papa. Meron po kaming Facebook. Yes. Billy Dagupan, I think Billy PMBIC Dagupan. Okay. They can visit that. Lahat po ng mga impormasyon na gusto nilang malaman na andun po. Okay, Billy PMBIC Dagupan. Pwede rin po silang mag-online booking kung ayaw po nilang mainitan para pagdating nila dito, salang na po ang kanilang sasakyan. Pero meron pa ng online. Yes po. Okay, that's nice. Okay. Sige po, ma'am. Maraming salamat po. You're welcome po, sir. Thank you very much po. Magandang umaga po. Salamat po sa pag-accommodate po sa atin. Thank you very much. There you have it, ladies and gentlemen. We were informed sa lahat po ng mga bagay na dapat yung malaman. Itong tungkol sa Private Motor Vehicle Inspection System na atin pong hinimay ngayong araw na to. At least po naging malinaw sa inyo. So, just a quick recap mga kaibigan sa mga light vehicles. Tandaan nyo na po ang encoding area. You should daan muna ang unang yung pupuntahan. Bring a clear copy of your ORCR. Go to the cashier. Now, if you're using a light vehicle, nasa 1,680 pesos na lang po siya. Hindi po siya kagaya dati na sinasabi nilang 1,800. For tricycles, nasa 672. Ang mga gagawin po, these are the stage. Vehicle identification, nandiyan na po yan. Using their microscopic camera, na nabanggit po ng ating na-interview a while ago. Meron hong magaganap na visual inspection. Alright, under and above carriages. Andyan, ganyan po yung brake test, leak test. Ang gamit po daw nila dyan is Actia Inspection Machine. And they're giving a free re-inspection. Wala ko kayong babayaran ha. Until March 2021. Okay? So yan po yung mga kaganapan po. At gaya po ng nabanggit ko sa inyo kanina, medyo magastos po. Pero this is what we call a compliance with the national order. Ang DOTR, ang mga PMVIC, wag ko kayo sumasama ang loob sa kanila. Alam niyo, sabi ko nga, allow me to review first before I make a comment. Kasi hindi ho ako not in the position para ho sabihin, alam niyo, nababatikos nga ang mayor natin dito, si Mayor Brian Lim. Diba? Dahil hindi daw pinayagan ng noise barrage. It's because, mga kapangga, syempre magkakaroon kayo ng tinatawag nating gathering. Yung pagpunta ninyo dyan, may balita pa nga tayo na hindi lang ho taga-Dagupan, hindi lang ho taga-Lingayen, may mga taga-ibang lugar na pupunta ra dito para sa noise barrage na lang yan. Natural, kung nagka-COVID kayo, diba? Kung nagka-COVID kayo, minsan alamin nyo muna. You have to be knowledgeable first sa mga bagay-bagay na kagaya nito.
bago tayo mag-react. Alam naman natin, ako naman po, sasabihin natin, wala ang pera ngayon eh. Okay, walang pera ngayon eh. Na timing pandemic eh. Government project ito. Hindi ho dapat pagbalingan ng samaan loob yung city government. Nandiyan si Mayor. Hindi ho, wala akong... Minsan nakikita ko yung ibang mga tao pag nagre-react. Sorry for the lack of better term, ano? TANGA lang ba? Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ang mission, alright, is roadworthiness. Safety. And maintain po ninyo yung mga sasakyan ninyo for everybody's safety. Magastos, oo. Pero at the end of the day, ang magbe-benefit nito mga kaibigan, kayo mismo, ng mga car owners, yung mga pamilya ninyo. Kaya nung sinabi ko sa inyo, yung PSA, yung average po ng aksidenteng Pilipino sa isang araw 34. At 34 Filipino dies every day due to vehicular accident, collision. Okay? So yan po mga kaibigan. At nung binanggit ko sa inyo, may 2.5 million ba kayo? Para ho, kaagad, na hindi ho na-check yung mga sasakyan niya dahil ho sa kapabayaan. Tayo kasi, speaking from a car owner like me, hanggat pwede pang gamitin yung sasakyan, motor ko pwede pang gamitin. Kuminsan nga, bumabiyahe kayo walang ilaw eh. Diba? Totoo yun. Bumabiyahe kayo walang ilaw. So buti na lang, nagkaroon din ito. Ako, if you will ask me, yung mga sumasamang loob nila dito, kasi pabaya kayo. Sumasama ang loob ninyo kasi pabaya. Pero pag willing kayong asikasuhin yan, kung walang pera, mangutang. Manghanap. Para kanino yan? Magkano ang 1,680 pesos sa buhay niyo, Aber? Ganun lang po kasimple yon. At buhay ng iba pang ma-aksidente niyo. Ganun lang din kasimple yon. Alright? Yan po, we're so thankful again sa time na nabigay po ng Billy. Ito, kasi I've asked Chris Dilis to go there. One day, nagpunta siya doon kasi talagang mainit na kaagad. So sabi ko, let's have more information. Ito naman po mga kaibigan, ang inyong lingkod at ang Energy FM Dagupan, ang coffee break. Ang gusto natin is to disseminate information ng maayos. Kung may kulang, hahanapin ang rason kung bakit kulang. At kung may pagkakamali, alamin natin kung bakit nagkamali. Okay? What I'm trying to say is, before we deliver things sa inyo, before we dish out information, we make sure it's accurate. It's accurate. So again, andyan po sa may Billy PMBIC Dagupan. Tuloy-tuloy lang po ang trabaho. Mukhang nakita na natin. Tama naman po yung ginagawa ninyo. Alright? So yan po mga kaibigan. And the others, ating pong mga enhancers for today. Sa mga nakapasa nga pala sa inspection, congratulations. Sa mga hindi pa ho nakapasa, trabaho niya no para asikaso ng inyong mga sakyan. Tapusin na ho natin yung mga ating mga enhancers, mga kapangga. Alright. Aabot naman ng 108 million doses ng COVID-19 vaccine naman ang na-secure sa Pilipinas o ng Pilipinas. Sa weekly address ni Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na lumagda ng ang mga bansa ng 5 term sheet sa iba't ibang vaccine manufacturers. Di ba? Iba-iba na yan, Hindi naman tinukoy ni Galvez kung anong mga kumpanya nang magsusupply po ng COVID-19 vaccines. Una nang inununsyo ng gobyerno na makakapag-secure na raw sila ng bakuna sa Sinovac ng China, AstraZeneca ng United Kingdom, maging ang Pfizer at Moderna ng Estados Unidos at Serum Institute ng bansang India. Inaasahan ng 5.6 million COVID-19 vaccines mula sa Pfizer at AstraZeneca ang makukuha ng Pilipinas sa unang quarter ng taon. Kung inyong maalala, alinsunod sa vaccination plan ng pamahalaan, maunang mababukanahan ng mga health workers, mga senior citizens, mahihirap, mga sundalo at pulis at iba pa mga vulnerable population groups. Yan po mga kaibigan, assuring that we have vaccine. Samantala mga kaibigan, sa iba pang mga information at answers natin, nanguna ho sa turnover ceremony ng tobacco curing barn sa may San Manuel itong si Governor Amado I. Espino III sa paglagdahon ng Memorandum of Agreement or MOA at pinag-turnover po ng tobacco curing barn
na nasa Sitio Silsilay, Santo Domingo sa bayan po ng San Manuel noong January 28. Ayon nga kay Governor Espino, proyekto ito para sa mga magsasaka ng Pangasinan upang maibalik ang kanilang kita sa pagsasaka. Ang naturang curing barn ay bilang suporta naman sa mga magsasaka nagtatanim ng tobacco upang mas mapabilis at mapalago ang kalidad ng tobacco produce sa Pangasinan ng mas lalong matulungan ang mga tobacco farmers sa lalawigan. Ang pondo ng pagpapatayo ng tobacco curing barn ay mula po yan sa Tobacco Excise Tax CY 2016. Kasunod din to ng turnover sa may San Manuel ay ang parehong programa ng bayan naman ng Balungaw. At siyempre mga kapangga, gusto rin po nating ipaalam sa inyo, gusto nating ipaalam na siyempre tuloy-tuloy po ang programa ng ating provincial government sa mga ganito po para makatulong sa atin pong mga farmers. By the way, sa unang araw po ng mga puso ay tinatangkilik ng pamanang yamang produkto ng Pangasinan Caravan ay ang pagbibisita sa bayan po ng Alcala starting February 1 hanggang ngayon po, no? Lunes at Martes, pasyalan po ang PYPP Caravan sa tabi po ng Municipal Gymnasium sa harap po ng Alcala Municipal Building alas 8 hanggang alas 5 po ng hapon. Kita-kita tayo kay Lian. Ayan. And po yung mga enhancers natin sa programang Coffee Break. I hope you guys had fun and information. Well, coming your way as a music from Six Cycle Mountain.